Tamang oras sa alas 10:01 ang oras sa tuwad akan NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Mahal, magtanim nga tayo ng puno dun sa may tore. Naku mahal, bawal daw magtanim ng mga puno doon. Pwedeng makaapekto yan sa daloy ng kuryente at magdulot ng brownout. Kanino mo naman nalaman ang mga yan? Hello po, ako si Ninoy. Tama si Nanay. Kahit ang konting pagsabi lamang ng mga dahon o sanga ng puno sa linya ay maaari ng makaapekto sa daloy ng kuryente. Gusto niyo bang mawala ng kuryente? Aba ayaw. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. The ecological crisis is also summons to profound interior conversion. Living our vocations to be protectors of God's handiwork is essential to a life of virtue. It is not an optional or a secondary aspect of our Christian experience. From Laudato Si, paragraph 217. Inahatod sa Indukan SEDP, simbag sa Pag-asenso Incorporated, disiplina, pagkasararo, pagkamahigos, asin pagsarig sa Diyos. Uyan pang alas 10 na News Alert, hatod kan Berbrand, Mark Cafe, asin kan NGCP. Sa liwat na pagpagirumdom kan SSS, ang sa indang mga miyembro na gustong mag-apply ng Unified Multipurpose Identification o UMID card, nasundo ng application guidelines na pagpapautob sa indang mga branches tanganing mabawasan ang peligro na malantad sa COVID-19. Sa iraro makan guidelines sa ang mga miyembro isusumitiran sa indang UMID card application sa SSS branches kasunod kang number coding system. Pwedeng makipag-appointment muna sa arinman na branches kan SSS gamit ang appointment system sa my.sss member portal. Kasabayan na accomplish ang UMID card application form. Ang membro madaramanin sa rong primary ID asin kung dai duwang secondary valid IDs. Ang UMID card application form ang pwedeng ma-download sa pagikan SSS website. Poon sa September 27, 2021, ang SSS liwat nang nag-ako ng UMID card application sa indang mga branches. Mientras tanto, ang mga nag-apply para sa SSS number online poon na December 10, 2020, ang dai na kaipuhan mag-fill up ng UMID card applications form. Asin ang kaipuhan na sana makipag-appointment sa ariman na piling SSS branches para sa biometric data capture asin ipresentar sana ang sa indang printed SSS number application asin transaction number slip. Yan pa ang pangalas 10 na News Alert. Hatod yan na Kana Bear Brand. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Mark Cafe, 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang kapintunay na may herbal at puro ang sangkap. Basta Mark Cafe, suabe. Hatod kan NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Bear Brand, tibay na masabot kaya na mag-Bear Brand araw-araw. Ini po si Susan Balane, Maray Naga. Ngayong simula na ng tag-ulan at pagdating ng mga bagyo, muling nagpapaalala ang
Office of Civil Defense Bicol na mas maging handa sa posibleng mga sakuna. Siguruhing nakahanda ang inyong go bag na naglalaman ng damit, flashlight, baterya, radyo, inumin at pagkain na tatagal ng 3 araw, kandila, pito, posporo, at maging ang mga mahahalagang dokumento. Huwag din kakalimutang maglagay ng mga face masks at face shield. Gayon din ang mga alcohol at sabon. Ngayon, nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya. Mas malaki ang hamon na ating hinaharap. Ihanda rin ang first aid kit ng pamilya. Kung may miyembro ng pamilya na may maintenance, siguruhing sapat ang kanyang gamot. Habang maganda ang panahon, ayusin na kung may sira ang mga bubong ng bahay. Patibayin din ang mga pundasyon nito hanggat maaari. Ugaliing manood at makinig ng balita sa telebisyon at radyo. Agad na naglalabas ng abiso ang Pag-asa, PHOX, OCD at mga local DRRMO sa tuwing may parating na kalamidad. Ihanda rin ang buong pamilya. Mas mainam na makiisa sa mga pagsasanay na ibinibigay ng mga local DRRMOs at OCD para mapaghandaan ang mga kalamidad. Sa ganitong paraan, magkakaroon ng sapat na kaalaman na maaaring ibahagi sa mga kapamilya at mga kapitbahay. Narito ang Office of Civil Defense Bicol para umalalay sa inyo 24/7 at handang magbigay ng serbisyo. Matatagpuan ang Office of Civil Defense Bicol sa loob ng Camp General Simeon A. Ola sa Legazpi City, Albay sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot. Kung kayo ay may mga katanungan, maaaring tumawag o mag-text sa hotline numbers ng OCD na 0917-574-7880 para sa Globe at 0928-505-3861 para naman sa Smart. Maaari ring magpadala ng mensahe sa kanilang Facebook account na OCD5 Bicol o sa Civil Defense Bicol Facebook page. Ang Office of Civil Defense, ang katuwang ng mga Bicolano sa disaster resiliency. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indo host, Professor Edgar Parameda. Good morning! Maray naga po garay mga tunggang. Webes na naman in pagkaaga. Madrudalom an aldaw. Pero maray-rahi ang panahon. Okay. Para po sa mga marluwas, magdraper min kapote, min payong. Ako nga ni palang dapat nag-jacket. Ako ready na sa jacket ko. Nalingawang ko na naman. Anyway, aldaw naman po rin Webes. Ini po garay ang sendong programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Digdi po sa Radio Veritas. Hatod po sa tuyak kang Extension Management Division kan Bicol University. Ini po ang sadong mga kasabay. Sagod dyan, alas 10 nin pagkaaga. Bako pa alas 10. Sagod alas 11 kita. Alas 11 nin pagkaaga. Para sa sarod naman edisyon, presentasyon kan sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod po sa indo kan Extension Management Division kan Bicol University. Ato na. Ano man po ang sinong pinagkakabalahan? Ano po ang sinong pinagkakasibutan? Madya na, magsarabay kita. Sa sarang oras na naman na pag-iba-iba niya to para po sa mga importanteng informasyon, bareta, asin mga karaman na ipapaabot po sa Indokan, Bicol University, and of course, tabang kan sa ito yung mga magiging resource speakers. Kada aldaw na ini, ada aldaw nin Webes, igaw po kanin na nakasabay ng mga opisyal, pamayo, leaders kan Bicol University, gikan sa ibang units, colleges, offices, centers kan Bicol University para po magtao sa tunin karaman. Bako lang po sa mga nasa loob kan Bicol University, kundi po especialmente yan sa mga kliyente, yan sa mga stakeholders, sa mga partners, mga kakulab, ika nga. So, ini po si Edgar Parameda. Dati kasabay ko si Professor Seth, pero palitan kami. Uy, kumusta po lang sa mga empleados kan Bicol University? Mga opisyales, teaching and non-teaching personnel kan Bicol University. Kita po pala live sa Radio Veritas, of course, sa Free Radio, sa DCTV, Channel 8, sa mga naghiling sa may mga cable connection. Yan, live po kita sa Channel 8 kang DCTV.
And of course, sa live streaming man kan Radio Veritas, and sa live streaming, sa FB page kan BOEMD, as in mismong kan Bicol University. Ayun. Okay? So, kumusta? Ay, madali na ang break me sa akademya. Okay. So, next week, finals na. Kaskasong ang sa tuyang panahon. Disyembre, yan. Day 2 kang second day of the month of December. Yan, last month of the year kang 2021. Madali na. Pirang alderosa na 2022 na naman. So another hope, another challenges na hampangon kan sa tuyang mga kababayan. Okay. Sabi ko nga mga tugang, ang programang ini nagtapos sa tuyan mga karaman, mga homegrown technologies kang Bicol University, mga completed researches, asin iba pang mga kaaraman sa lado nin salud, sa lado nin negosyo, sa lado nin siyensya, teknolohiya, agrikultura, nursing, asin kanakol pang iba. Yan po pigataw niya mo sendo para makadagdag sa satuyang kaaraman and bilang parte na rin kan sa muyang outreach o extension services sa Bicol University. Sa satuyang pong pagbabalik, ano po yung pigaapod na food safety? Paano ta ma-assure na ang satuyang pigakaon ang naglaog sa satuyang bituka di kalidad? Bako lang sa di kalidad, mga tugang, in terms of nutritional content siguro, in terms of mga raw materials na pigagaramit sa pag-ibonin produkto. Ano ini po mga tugang basang-basang sa nakitang mina kuhanin raw materials o kay puwantan nagkanigong research, kay puwantan nagkanigong pag-aadal, kay puwantanin informasyon, ano ang nutritional content ka ini? Yan. Exciting ang sa tuyang yan. Exciting ang sa tuyang magiging tema. Uy, kumusta pala sa mga taga-EMD? Sara Sir Ed, Sara Mel, Sara Megs. Yan. So, gabos na mga yan sa EMD. Kasarabay tapuan perme. And of course, ang sa tuyang director, kan sa tuyang EMD, si Professor Weng Soylo. Iyan po mga tugang sa muyang pagbabalik. Itong discussion ta sa tuyang temang na pagkaaga. Ini pong ensuring food security and addressing hunger and malnutrition in the face of COVID-19 pandemic. Pagbalik niya to, yan po ang sa tuyang tulukaron. Makalis lang ka nagkapirang pagirumdom. Mga itong kababayan sa Bicol Region, kaisa ng inyong mga kapatid sa Mandalo para sa Filipino Party List at ni Senator Sammy Trillanes. Ako po ang inyong lingkod, Mandalo Representative Manuel Cabochan III. Nais ko po kayong batiin ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Nais ko rin po kayong pasalamatan sa inyong patuloy na suporta sa mga adhikain ng Mandalo. Ang inyong pong tiwala at suporta ang magiging inspirasyon namin upang ipagpatuloy namin ang aming paglilingkod sa bayan. At muli po sa aking mga minamahal na orado, binabati ko po kayo ng maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming salamat po. Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Kung igwa na po kitang namamatian na simptomas kan COVID-19, di na po muna kita maglaw sa trabaho, asin tulos magpakonsulta. Proteksyon na po ito sa mga kapwa natin manggagawa at sa mga negosyong tumutulong para muling tumakbo ang ating ekonomiya. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya, sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian Salceda, si Adrian Salceda, kadakol lang natabangan, kadakol bang magigibuhan sa banwaan, sa salud, sa edukasyon, sa agrikultura, infrastruktura at turismo. Yan si Adrian, talaga naman may maray na paggobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sityo, basta Salceda may maray na legasiya. Siya ang servidor na may puso sa tao, Adrian Salceda ang pangalan niya, sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda.
Hi, ako po si Luis Gutierrez, General Manager ng Alro Construction and Development Corporation. Lagpas 1 taon na po ang pandemya at marami nang nawala ng trabaho. Maraming nalugi mga negosyo. Kooperasyon po ang kailangan ng bawat isa. Sumunod sa health protocols at hikayatin natin ang ating mga kapamilya na magpabakuna. Basta't sama-sama, kaya nating supuin ang COVID-19. A public health safety reminder of Alro Corporate Social Responsibility Unit. Alro, building a resilient future. Be, harani na ang naralaugan. Ready ka na? Bako lang ready. Doble ready. Kaya ta? Doble kaya ma. Kulitaan bagong Bear Brand, may doble tibay. Sigurado na may tibay resistensya. Ngonyan, igwang tibay kan hawak. Tanganing tabangan sang kayanon kabos. Dapat matibay ka tabi, ha? Doble tibay ma. Bagong Bear Brand, tibay ngonyan. Tabang tanganing matibay ang futuro. Doble tibay refers to tibay katawan with 100% vitamin D, calcium, and protein, and tibay resistensya nutrients with 100% vitamin C, iron, and zinc, together with 3 balanced meals. It has more nutrients versus previous formulation. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Tibay ngayon, tulong para sa matibay na bukas. Ini ang Veritas Legaspi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Sige, balik na po kita ligdi sa story ng pag-restorya. Dahil na po kita masyado magparahali pa kan sa introduction. Oras niya tumatugang eksaktong alas 10:19 nin pagkaaga. Uy, para sa mga nagsasarap naghanda na kan panguntuhan, rikas-rikasi para madali na ang panguntuhan. Okay. Yan po ang pagkaaga mga tugang ang sa tuya pong bisita mga kauron. Ini po ang Director kan Samuyang Regional Center for Food Safety and Quality Assurance. Siring kang naunambitan niya to kasubago. Ano po ang funksyon? Ano po ang trabaho kan opisinang ini? Nasa linya na po ang sa tuwing mga kasabay si Professor Maria Crispina P. Baltasar. Pero apunong po lang siyang Ma'am Chris. Ma'am Chris, good morning! Madali lang tabi. Okay, good morning ma'am. Go ahead po. Good morning. Good morning. Aga po, Sir Apo. Ed. Apo. Asin sa gabos na mga naghihinanyog kan Radio Veritas. Mhm. And gusto ko man batiin ng good morning ang satuyang presidente, si Sir Arnulfo Mascareñas. Ang satuyang mga VPs, especially ang VP for Research, Development, and Extension. Ang very supportive kang VP na si Sir Luis Amano. And of course, ang Director takang EMD, Ma'am Weng. Good morning. And sa gabos ng mga deans and directors kang Bicol University, good morning sa gabos. And of course, good morning sa sakuyang mga staff sa RCFSQA. So si Ma'am Grace Aitona, si Sir Jeff Peregrino, as in si Sir Kent Yamson. So sinda po ang mga kaibanan ko sa RCFSQA. As in sa gabos po ng mga taga Bicol University at sa mga nagdadangog sa tuya, good morning sa Indogapos po. Okay, ma'am. Thank you so much, ma'am. Kung nakaaging siguro mga pirang weeks na, naging bisita ta ma'am si Ma'am Janessa. Siya man ang director kang FICC. Tama po ba ako po? Na-diskutor niya, na-diskutor niya sa funksyon, trabaho, kan opisina kang Food Innovation Center. And tama ba ako ma'am? Food Innovation Center. And then sa opisina mo po ma'am, ining Regional Center for Food Safety and Quality Assurance, ano po ang funksyon, mandato po kan sa tuyang opisina sa loob kang university ta? Okay. So basically po, ang Regional Center, so ipakilala ko muna ang Sige center po. ni. So, ang Regional Center for Food Safety and Quality Assurance was established by DOR Resolution number 39, Series of 2014. So, ang pinaka-goal kaini nung ma-establish siya is to address the food safety concerns of the industry down to the supply chain. So, actually, nagpoon ini sa 50 million na fund galing sa Disbursement Acceleration Program or DAP. So natatandaan niyo pa ito, sir. Opo. So nagpuon ini digdi sa fund na ini as in na-establish ining so Hershey Building ta. Tapos yaon sa laog kang Hershey Building
yaon duman so RCFSQA laboratory. So, bali po, ang pinaka-vision me sa center is to provide food safety and quality assurance, research, laboratory services, and trainings. So, bali, ang pinakamandato me is to have a research, laboratory services, as in trainings, na ang pagsusuportahan ta kainidigdi sa mga food manufacturing companies ta digdi sa rehiyon ta, and then sa mga researchers ta, as in pati man sa mga estudyante ta digdi sa Bicol University. Okay, so basically, pag sa research function, so kung na-mention mo na nga ni kanina sa FICC din, so more on sa ano kami, sir, kumbaga, food safety analysis. Pag sinabi ta kaya, sir, na food safety, parang iniso, assurance tabaga. Pero pag, when we say food safety, yun ang assurance that the food will not cause harm to the consumers. So, bale, pag prepare siya, so, ang kaibanan pag pinag-ururunan ta ang food safety, mula po sa raw materials ta, mula sa raw materials, sa preparation, sa handling, sa storage, hanggang sa makaabot po yan sa table, sa mga consumers ta. So, dapat pag binuksan niya ng consumer ta, it is safe. So, saan siya basically safe? Especially to prevent ang food-borne illnesses and injury na pinapod ta. So, duman naglalaog ang function kang center. So, with our research mandate, sa research mandate ni kaya, the center actually is a research facility that aimed to assist high-impact researches, so geared towards alleviating poverty and improving the region's competitiveness. So, di naglalaog po. So, support naman. So, igwabaga kita, sir, mga faculty members, na mga gustong mag-research for, basta food-related po yan, pwede siyang maglaog po sa center. So, pwede naman po siya kasing maano na, so, pigaapod to, sir, may AO na pigluwas ka ito si Sir Nolly na nalingawan ko sa number na. So, pwede bagang maging affiliate faculty. So, pwede, kunyari, if si sarong researcher sa faculty, igwa siyang approved research. Tapos, if it is, say, food-related, pwede siyang parang we collaborate and such that so center pwede ming kaagan ki pondo so research niya. So and in that case pwede tang ma-consider pag may research si faculty sa na parang nakalodge man sa center affiliate faculty siya kang affiliate researcher siya kang center. So pero iniman po mas maganda po ini sana for those na igwang araw kaining research na dapat si approved research ta. So maiano na sa muya para di ba kunyari this 2022 makaagan mi na ki budget. So parang araw ka yan. So, para next year, tuloy-tuloy sa research ninda. So, saro iyan na sorta na pigtatao kang center po. Ayan po. So, aside from that po, we also have this laboratory services. So, kung hindi pa kayo napasyal sa amin, sa laboratory namin, igwa po kaming 7 laboratories na nayaon po duman sa Hershey Building. Okay, so basically po sa laboratories ta ang pinaka-ano ta dyan is to provide services sa food manufacturing firms ta. So initially po kaya ang talagang pinaka-goal ta, hindi kasi mga food manufacturer ta para baga ma-approve sa mga licenses nila. Nagduduman pa sila sa NCR, as far as Laguna and Region 3 para lang matest sa mga food products ninda. So, kita digdi sa Bicol University, pigpupunan ka na po na ma-provide ining needs na ini kang mga food manufacturers. So, sa laboratory services
Igwaman po kaming mga tiga-apuntang high-end equipment, so medyo mga milyones man po ang halaga kainin equipment pa, na pwede ta pong magamit for food analysis. So ito po kita dyan na HPLC na tiga-apunta, so it's a liquid chromatographic technique na pwede tang magamit sa food analysis ta po. So igwaman kitang gas chromatography mass spectrophotometer na medyo mga napresyohan po ini mga 7 million, 4 million ng mga equipment po dyan po. Ayun po. So, pig-provide kita kayan para may makaprovide kita king services sa po yung mga especially food manufacturers and researchers. So, aside from that, do kitang UVBs. So, mga all those high-end equipments that we can consider nowadays that could give support for laboratory services at mag-testa so food safety kainin mga produkto ta, pati na rin sa mga nutrient contents nila. Okay, so yun po ang satuyang sa laboratory services. Okay. Para sa tuya naman na iba pa kami sa function, sir, so training. So sa training ni doon po naglalaog sa training as a training facility kasi. So, we focused more on food safety-related trainings. Okay, so most of our participants here, sir, are mga food manufacturers dito sa tuyang region. So, nung bako pa pandemic, so they go to our center, so we have face-to-face training, so iba talagang in-depth workshop. But the pandemic did not stop us in delivering our mandate. So nagdagos pa man giraray kami kan sa mga trainings. So in fact, one of the trainings that we had during this pandemic, so tiga-apod ta pong HACCP plan, formulating HACCP plan for food industry. So ano po itong HACCP plan? Ang ibig sabihin ng HACCP, Hazard Analysis Critical Control Point. So, kumbaga po, dito sa training na ini, so mga food manufacturers katabangan ta sinda na mapinpoint ninda sa mga posibleng areas of concern sa processing ninda. So, in that case, sir, parang so kung may nahiling sanda na o digdi, baka posibleng magkaroon ng contamination, posibleng magkaroon kita ng foodborne diseases, sa proseso pa lang, i-stop na siya. So, yun ang tabang na tigtatauta sa tuyong mga food manufacturers po. So, with that workshop that we had last time, so mga participantes they are made to work with their parang mga taga-pili nuts industries. They work together para ma-identify ninda sa mga control points na pigaapod ta sa indang proseso. So saro po yan sa mga trainings. So with that na mga functions, dakunan pa po kitang mga trainings na pigkukondusir para lang po ma-serve ta so mandates ng RCFSQA po. Napaka-comprehensive pala na napakalawak ang sa inyong functions, ma'am. Food safety, research laboratory, training. Ako personally, ma'am, nagkaka-interest. Ako ba, ma'am, kayo ba ma'am sa entrepreneurship department, ang mga estudyante ni pag 4th year, nagkakaigwasan na rin business implementation or business practicum. Yes po. Kadaklan kan sa inyong mga produkto, mga food products, food items. Ngayon ko na-realize na very important pala din na magbuon sa pag-check, pag-analisar kang raw material, sa handling, sa storage, hanggang makaabot sa lamesa kang customers. Very important pala ini yung proseso na ini. Pag sinabi mo sa raw material, kasi bago nabanggit mo na so analysis ngaya about sa posibleng harm or bacteria o whatever contents na pwedeng makadanyar sa salud kang tao. Nabanggit mo rin, ma'am, kasabagoy, even yung nutritional contents, kasabay po nito sa analysis, sa primerong serbisyo tapong food safety analysis? Iyo po, sir. So, basically po, dapat ang mga nutrient contents na analysar ta iyan.
Kasi duman magbase, di pa po sir, ang sa tuyang mga konsumidores, Opo. we have yung mga children pa, so mga adults, and then the aging population. So dapat po magko-conform ang nutritions ninda. So ang challenge nga ni is for our food manufacturer na as much as possible so ma-provide tabaga ngayon. So nutritional needs Yan, in different age groups. Okay, so saro po iyan na very important po na aspeto. So, na-mention mo man po kanina, sir, na dakulon baga, kagaya ng mga entrepreneur students natin na more on food, pig-cater ninda. Ngunyan po, ang saro mi nga ning concern, lalo na ngunyan baga, sir, na pandemic, so nahiling ka, nagkadakulon baga, since dakulon na work from home, dakulon time sa mga taong kumbaga, so may mga nawaaran ng trabaho, so they opt to have parang sa food. Nakikita natin dakulan ng mga stalls bagang nagruruluwasan niya. Sa puro pa sa nabagahan. Yun. Iyo po. So, ang ano nilang po, sana po, ang satuyang mga kababayan, so we support your endeavor na for food businesses. Pero kailangan po na ma-ensure ta ang safety kan sa tuyang mga produkto. So mula po so kagaya ng sabi natin kanina, mula sa raw material, dapat carefully chosen ang sa tuyang mga raw materials. So na dapat sa start pa lang bako na siya contaminated or bako na siya so mararaot baga sir. So kasi later on sa processing, pagdating sa storage mo and sa shelf life kang sa imong produkto, madali din lang yan. So ang goal ta is as much as possible to give our consumers yung nutritive food, kumbaga, and at the same time safe. Walang mga foodborne, walang mga mga in-stapleran baga dyan, sir. Di ba? Minsan, maluto ka dyan. Pagka binakal mo pig stapler baga, kung hindi ka careful, makaluto ka na may stapler sa mo. So that's something to look at, sir. So even po sa mga estudyante so naalala ko before, igwang nagtitindang mani duman sa office. So, mga naka-stapler, so nuts. So, dapat careful man sinda kung paano po ginigibo ito. Kasi, kumbaga, what if po ang consumer is aki? So, basta sana nagbukas, so not minding na may stapler pala, so pigkakaon niya. So, kumbaga, ang pigihiling tadigdi mula sa raw materials hanggang sa packaging po, yun po ang pigihiling tadigdi. Ayan. So, kumbaga po sir sa analysis so kami sa laboratory we can look into the physical chemical analysis sa microbiological analysis ng produkto so may piga-apod man kita sir na proximate analysis and water quality analysis. So actually sir, so inibaga sir ng mga nahihiling sa so food products so mga nutritional may nutritional facts so information So, igwa baga dyan. Apo. So, sa label. Sa mga nutritional facts sa label. So, dapat tiga-analisar po ito. So, para kung sa mga konsumidores kunyari, dapat I should be consuming zero cholesterol. So, duman sila nagbabase po. Ayun. So, importante po siya ma-test, maaraman Ayun po, Ayun. Ang office ma'am, nabanggit mo po kasi kanina yung nutritional information baga nutritional content na nakabutak ngayon kung may potassium content ini, carbohydrates, protein, etc. Ang office ma'am, through our laboratory, yun na po ang nagbubugtak appropriate or itong data as to the number ngaya of gramos, kaining grams, kaining carbohydrates, etc. Function tala po ini ma'am o kasabay po ni sa mandato kan sa tuyang opisina? I mean, function? Actually, sir, being a laboratory, kumbaga, ang function ni is to analyze this food samples based on as received. So, kung ano ang pigtaunin so, isa na ito ang Totoo bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19?
Ako na ang magsasabi sa iyo. Effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa, sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang kailangan natin magtulungan. Tay, hindi kita masyadong nakikita sa gabi. Siguro nasa trabaho ka. O baka naman hindi pa inaantok. Pero minsan nung nagutom ako, habang karga-karga ako ni nanay, bigla kitang narinig sa kusina. Yun pala, inihahanda mo ang pagkain ko para sa susunod na araw. Tay, tulog na po ako. Manang, pabili ng Bear Brand Fortified. O, ito sukli. 2 million. 2 million? Wow! Pwede kang maka-jackpot sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Up to 50 million pesos worth of prizes. At 6 na winners ng 2 million sa Grand Draw. Bili na ng specially marked Bear Brand Fortified packs. Register through SMS or Facebook Messenger at isend ang code na nasa pack. Itago ang promo pack as proof of purchase. Check Bear Brand Facebook page for more details. Kaya bili na ng maraming Bear Brand for more chances of winning. Manang, isaring Bear Brand Choco. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Baka ikaw na ang susunod na milyonaryo. Prizes are subject to tax. Promo duration is from August 15 to November 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0586 series of 2020. Sali na sa Bear Brand Panalo sa Tibay, Panalo sa Buhay Raffle Promo. Kung Joey ika'y albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. May Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BU, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Hong Jo. Ini po si City Councilor Jim Andes, kay Riban sa kong bilog na pamilya. Minapaabot bin maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa lambang saro na Ligas Piña. Father Jim Andes ang sa iyang ngaran, kung sa entas siya namitidan. Father Jim Andes dakol na tabangan, kurang o kaakian man kan banwaan. Jim Andes, Jim Andes, Jim Andes, Jim Andes, Father Jim Andes ang sa kong laoman. Sa serbisyo siya ang number 1. Ang reforma niya sa naman-manwaan, lehislasyon na sa iyang tinungkusan. Ngunya na Pasko, sa tuyang iselebrar ang pagkamundag kanomboy na si Niño Jesus bilang simbolo ng pagkamuot asin pagtatarabangan maski payaong kita sa tahaw ng pandemya. Ini po si Luis Gutierrez, kaibaan sa kuyang bilog na familia. Wishing all Legaspeños a Merry Christmas and a Happy New Year. Ikaw ba'y na ospital at hindi na ibawas sa kabuoang bil mo ang professional fees ng doktor? Isang guni agad ito sa PhilHealth. Ang benepisyong PhilHealth ay dapat nakakamit ng miyembro ng buong buo, kabilang na ang professional fees ng doktor. Maging mapagmatsyag na PhilHealth member. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin ng tama. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa area code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Para sa mga miyembro ng PhilHealth, suriing mabuti ang inyong bayarin sa ospital bago kayo ma-discharge. Tiyaking na ibawas ang inyong benepisyong PhilHealth mula sa kabuoang bayarin. At kung pasok kayo sa no balance billing policy, wala na kayong dapat bayaran pa, higit sa sagot ng PhilHealth. Benepisyong PhilHealth, alamin at gamitin ng tama. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa area code 02-441-7442 o sa pinakamalapit na tanggapan ng PhilHealth sa inyong lugar. Puro sarap ito laging hinahanap, nagbibigay ng sigla at resistensya, kaping masustansya,
Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix and Mark Cafe 10-in-1 plus 1 coffee drink mix with brown rice extract. Available at Shopee and Lazada, at Jmart Marketing online shop, and at the leading drugstores and supermarkets near you. Uya na ang programang Proudly BUNU, Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Aramon ang mga homegrown technologies, as in researches, kan Bicol University. Manood sa salud, agrikultura, edukasyon, negosyo, siyensya, information technology, as in iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Ang programang ini, matukarman ka na papanahon, as in praktikal na strategiya sa pangkabuhayan, pagprotehir sa kapalibutan, ekonomiya, climate change, social issues, asin iba pa. Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan, kada Huwebes, alas 10 hasta alas 11 ng pagkaaga. Live na madadangog sa Radyo Veritas Legazpi, 1008 kHz. Mahihiling man sa Veritas TV, DCTV Channel 8, asin sa Facebook Live, kan Radyo Veritas Legazpi. Ang programang ini, hatod sa Indo, kan Bicol University Extension Management Division. Ini po si City Councilor Jim Andes kay ribaan sa kong bilog na pamilya. Minapaabot din maugmang Pasko asin magayagayang bagong taon sa lambang saro na Ligaspinyo. Father Jim Andes ang sa iyang ngaran, kung sa entas siya namitigan. Father Jim Andes dakol na tabangan, kurang o kaakian man kan banwaan. Jim Andes, Jim Andes, Jim Andes, Jim Andes, Father Jim Andes ang sa tong laoman. Sa serbisyo siya ang number 1. Ang reforma niya sa namamanwaan, legislasyon na sa iyang tinungkusan. Ini ang Veritas Legazpi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. You are what you eat, sabi tama ko. You are what you eat na. Tigapon, kung anong piglalaog mo sa ginawa mo, o iyo ikaan in terms of Yes, physical po. look, so movement, etc. Manideterminans kung ano ang naglaog sa ginhawa tao. Now, ngunyan ma'am, kung ano po ka-importante na, kasabaw kasi nabanggit mo na yan ang mga food stalls, mga, ano baga ma'am, mga tusok-tusok, siyempre ang iba sa siguro ba kung aware sa content, sa physical, ay sa environmental na ano yan, kapalibutan, Yes. kami mga bakterya. Kung ano man ka-importante sa sarong negosyante o sarong nagmamanufacture o ma-produce tin food, ano bang kaigwan ng research? Very important siya, sir, kasi Opo. it would definitely improve their product. Mhm. So, kunyari, if you want na sa roasting ng pili nuts, Opo. so kung dapat ma-achieve mo yung, kasi may mga standards din yan, Opo. so dapat ma-achieve mo sa quality na gusto mo para sa tuyang mga, kasi ang goal mo dyan is, ma-satisfy mo so kumbaga so needs kang consumer ta. At the same time you are not suffering the nutrition nutritive facts Opo. ng ating product, and of course yung safety ng satuyang produkto. So very important po na nahihiling ta ang mga bagay na ini. Ang sarong pinakaano mi sa center na supportan mi talaga as of now is so mga trainings na kailangan kasi yung nagiging aware ining mga food entrepreneurs natin related to food. So ining mga sa kunyari mga sa tusok diyan sa side mga street saan foods natin, sa mga street foods natin. So years ago there was I remember a research that was conducted Yes. sa dyan sa street foods. So actually so mga tusok-tusok per se dahil pigluluto siya mga okay man sumaging mga naging resulta. Opo. Kaya lang that was years ago, sir, years ago. So importante pong natitesting para masosource kumbaga
masosource out ta kung saan posibleng magkaroon ng contamination. Yes, Ang isang mga nahihiling, sir, so mga, kunyari, mga sauce, yan ang mga madaling masisira. Yan. Kaya sa mga, sa atin, sa mga vendors natin, yun ang alagaan niyo po, yung mga sauce natin. Kasi yun yung mga madaling masira. So, dapat carefully handled ang mga bagay na ini. Kasi 'di ba pag nasa stall na kita, nagluluto. So kumbaga freshly cooked man so iba diyan. So usually ining mga sausawan ang mga ang posibleng mag-cause. Kaya ang panawagan sa gabos is ayusin po ang handling kaini ng mga na ini. But so far sa present na situation wala man akong nababasa, wala akong nadadangog mo niya na merong problema na araw kayan. So I guess due to this pandemic, very careful man ang katuya ng mga entrepreneurs sa indang mga negosyo mo niyan. So that's something na maging parang nakaka-proud man po sa tuya na mga yaon digdi sa vicinity, yaon digdi sa Bicol. So far po, as of na, wala man po kami na news na araw kaiyan. So, very careful po. Very careful sila mo yan. Siguro nahiling taman siguro, ma'am, na proper man ang handling, sa sourcing kang raw materials, sa cooking, sagod na makantos naman sa mga nagutusok-tusok. Nahiling ko kung minsan, ma'am, maliban sa sauce mananggad, minsan nahiling ko ang lana, medyo pa orotro. I don't know kung anong overused to. Nagkataon kita ma'am kay Apora kaya nag-advise sa inda na pirang gamit lang kaining lana, saka ano ang tamang disposal. Kasabayan ma'am sa mga advice ta kung sakasakali. Saka minsan may nahiling akong food na sa ibabaw nahiling ta, luto na, pero sa pinakang iraro, may garo dugo-dugo pa or mga presko pa. May mga advice kita kayo, ma'am, sa mga arog ka na mga proper handling ng food? As of now po, sa Samuya po, sa mandato kang center, bako po kami kumbaga nagluluwas kang advice ng mga araw kaini. Kasi more on sa ano po kami, sa analysis. So, ang kagaya po ng concern na address tango niyan. So, ang saro sa mga plano kang center talaga, actually, this 2021 pa ko ito. So, ma-test kami. Kumbaga, maduman kami sa mga street food vendors. So, we will work collaboratively with them. So, para magkatabangan kita during this time of pandemic. Kaya lang po, so mga restrictions mga quarantine, and mga health concerns kang co-workers as well as personal health concerns medyo daimi ito na nagibong niyang year. But on next year po, still yaon po duman, gusto pa rin gusto mi itong ipadagos po, not only here in Legazpi City, but sa Albay, so mga igwang gusto mi parang to work with them para yung kagaya ng sinasabi mo maiwasan na yung merong may dugo pa sa laog. So yung para matabangan din, so we will conduct more research siguro with them para matabangan din kami ng kung pirang ulit-ulit na kang lana ba dapat pagka fishbowl iyan, pirang beses mo pwedeng gamiton. So I guess we need to conduct more research on that. And then we need their help also para maaramin ito sindabaga so talagang nagpo-produce ka iyan, di ba sir? Yes, ma'am. So kami is just here, kumbaga si RCFSQA, yaon sa na kami dito to support them para so for those na would seek support, yaon sana po kami digdi sa center. Sa abot ng samuyang makakaya, so mga capabilities na igwa kami ngunyan, so ma-support lang po kami. So hoping po na next year, mainagos mi man giraray ang project na iyan, medyo nagluwag-luwag na restriction naman mo yan. So I guess that para maging okay ma'am po. Ako ma'am nahiling ko ang niyang ko na naaraman kimaray ang kaimportansya kang sa indong kang sa indo pong opisina pag-abot sa food safety and ining quality assurance kan sa to yung pagkakan. Ma'am, nabanggit mo kasi bago na registrant permi kung ano po ang 3,000 ng materials for analysis.
so microbiological ngaya, so nutritional content. Kasabay pa ma'am sa garo halimbawa ngaya additional services ta sa the way of cooking ngaya pag-prepare kan halimbawa ngaya ang sarong barbecue din nga dapat tutungon ta ngaya matutong iyan so nag-create nga nin sarong carcinogen ano yan halimbawa ngaya sa sarong ngaya bako lang kaya sa mga sa mga digni mga mga kababayan na nagtinda kani mga saradit ay may mga turo-turo pag tusok-tusok kundi even sa mga darakulang food chains na na-realize man na nahiling man observan minsan ngaya bigyan mo ko panilitong maray. Kasama yan, ma'am, sa garo additional or extra services ta na so temperatura nga tabi kan pagluto, bawas-bawasan. O ano nga, iray mo nga ining bagay nito, maka makontaminate ang pagka. Kasabay po yan, ma'am. Oo. Mga si external or environment kaya. Sir. Actually, dyan maglalaog si FICC. Okay. So, kumbaga, yaon sa indaso, ang idea kaya, sir, so, kunyari, i-change mo sa mga parameters. So, para ma-test na okay pa siya, ilalaog sa muya. So, testing ka ito. So, kumbaga, working hand in hand with them. So, pwede tang mai-in place. So, kumbaga kami, more on sa testing lang po kami. And then, of course, when we, say, if we conduct our own research, so, if we, igwa po kaming, so, kumbaga kasi, ano yan, sir, especially if, ngaya, private, so, mapa-analyze sa imo. So, kumbaga, so, result ka iyan. Siya lang ang may kopya. Now, it's his or her responsibility na lang kung gusto niyang, say, i-share ito, or, for their own consumption na ma-improve sa produkto ninda. So, kumbaga, yaon sa na kami dyan na sa background ngayon kami. Sa background kami kang production. Ikaw kita ma'am na so, garo. So, na kami. Ikaw kita garo parameters man na pigset nga na aftercare for analysis. Uning ngaya past. Uning ngaya, medyo subject for improvement. Uning ngaya failed talaga. May mga ritang parameters, ma'am. Or recommendation lang kung ano ang ano. Sir. Ang nangyayari po kasi yan, sir, kunyari kami, i-analyze mi siya as received. So, nakakaagi yan, as received sa sample. Ngunyan po, igwa po kitang mga standards. Kumbaga, i-compare mo yan sa mga existing standards. Kunyari, nag-analyze kami kay water. Okay. So, i-compare mo yan sa Philippine National Standard for drinking water ngayon. Okay. So, based duman sa existing standard, duman mo po siya i-compare. So, dun sa standard, siya ang masabi fail ngayon. So, kung ang goal tangani, kunyari, just in case na makaabot nga naman sa standard, dapat on the processing pa lang, kumbaga, ano mo na siya, ma-mitigate mo na siya para makaabot ka sa standard. So, parang araw ka yan. So, duman kami naglalaog, duman sa, kumbaga, sa processing. So, support me kung para ma-analyze yung mga produkto nila. Si FICC, so usually more on sila po parang innovations, so food innovations, ganyan. Tapos pwede naman kung hilingon ta interconnection kan sa tuyang mga centers, pwede na maglaog diyan si city said after that. So pag okay na innovation, so commercialization na kita. So tapos ilaog mo din kay Sir Nick sa IP. Sa IP. So, yaon duman sa interconnection actually kang mga centers. So, kumbaga maguyuno na ang kang BU. Only that, siguro ta na. So, kumbaga which is nangyayari kumbaga yaon na po iyan, existing na po iyan, and then so, kung igwa kang sarong research, so pwede kang magpuun sa muya, and then you want to more some innovations, pwede kang makipag-collaborate kay FICC, and then when it is successful, we go to commercialization. Okay. So, anong halimbawa, ma'am, Anong halimbawa, ma'am, kang research ngayaan pwede tang i-conduce in terms ba of the nutritional content or possibility na ma-contaminate bacteria or ano pang particular nga halimbawa, ma'am, ng mga klase ng research? Actually, sir, may previous research kami. So, may research na yung naka-focus siya sa
tinapa, tapos Tinapa. pinangat. So this is in support, sa Bicol OTOP baga, sir. So One town. one product. Opo. One town, one product. So I forgot yung year kung kailan ito na-conduct, but this was siguro mga 2015, 2014 na yung nag-research ang together with other partner researchers, so more on sa tinapadigdi sa Mercedes, tapos so pinangat naman sa Kamalig sa mga sources pa. So isa yun sa mga pig-initiate na Mancan Center na research. And then the result of which lumabas naman na yung nutrient contents kaini ay would range from low to high levels naman. So based sa recommended range requirement na estimated para sa different levels. So the study actually suggests that yung smoked fish natin and then pinangat can serve as sources of different nutrients and minerals. So yun din yung magandang result nun. But however, so parang ang lumabas duman sa study, we recommend moderate consumption kasi nga medyo highly observed sodium content. Yung asin. So mga medyo nagalikay-likay sa sodium content, sa high sodium content. So in moderation lang po. Pero they have this nutrients and minerals na needed naman. So mga arog po kaya ng mga research man ang tigkukondosier. So as of now, presently, igwa po kaming approved na research. So yun naman ay nakafocus po sa ginubatan longganisa naman po. So ongoing po iyan na research me. So pigihiling mi man po. So say nutrient contents and so on. So saro po yan sa ongoing mi na research as of now. So may mga research kami na for 2022. So, more on gearing pa rin for food safety pa rin po ang focus ni Perme. Okay. So, igwa din ako gustong i-share na ongoing mina research mo niyan. So, not only sa food safety kami nag-focus, we also focused sa biorisk assessment ka mga laboratories tadigdi sa Bicol University. So, science, engineering, research and teaching laboratories. So, igwa po kaming pig-initiate ka iyan. So, together with researchers from engineering, from nursing, from CS po. So, hilingon, ang ansurong goal mi dyan is hilungin may existing status ng mga laboratory para later on we want to dapat i-conform natin siya sa standards, sa safety kang mga users, sa safety kang environment, and then at the same time parang so matao siya king results ng mga kaipuhan ta. So saro po iyan na pigihiling mi man po na researchers namin sa center na yan po. Pwede pa lang kami makikapag-collaborate sa imo kung sakasakali sa mga researchers. Yes, kasi sa muya ang mga researchers me in terms kung ano nga ang eating habit, ano nga ang negosyo, ready na ba sila sa tourism, pag nagbukas na normal. Pero in terms sa pag-isabi mo na sa quality, sa content, sa exposure niya, pwede pa lang kita mag-collaborate pag-abot ka na oras, madam. Ano po? Pwede man baga, sir. So, with different studies lang. Yes, so with different studies, yan, tama. Na ko ma'am, ngayon po anong pagigibot kasi halimbawa, sabi ko sa bago sa sa tinapa, which is paborito tapat ang tinapa sa Mercedes. Naraman ko man po yan talaga ang source ng tinapa niya dyan sa Mercedes. Dagat talaga, talaga ang source. Magayon ma'am na na-provide ang mga sa to yung mga nagkakaraon kani sa mga consumers tao, sa mga nagabarakal na unang recommended me. Alang yan sa potassium, sodium na sa potassium, hinay-hinay lang. Alang ka ini sa araw ka hinay-hinay lang. At sa kagaydan taman ng mga customers po. Kasabay na po yun na ipapaskill tayo ma'am sa kasabay na po sa pin-consider kan mga manufacturers naman sa nutritional content tinda and di it na paalala o reminder sa kasabay na po yan ma'am sa gamit tinda.
Dapat po kasabay yan. So, actually po, what's good with our, yung mga madalas pong mag-attender na Opo. sa samuyang mga trainings, na they are really geared towards ng Nora si Mama. parang mailing naman su interest when that HACCP plan. Nawara ako. Okay na, Ma'am. So, especially po when, okay na po. Okay so, na po. especially when we conducted that HACCP plan. Hello? Yes, Ma'am. Go ahead po. Okay Go ahead na po. Go ahead po, Ma'am. Okay. So, nahiling naman po parang interest talaga kan sa tuyang mga food manufacturers na especially nung nag-conduct kami kaining HACCP formulation na they really participated and they identified Napasaindo ang programang Bicol University. Programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Tigisa na sa Radyo Veritas Legazpi. Pastores pinukaw sa saindang pagkaturo. Kanturong langit nun, awit-awit ang paglako, kaligtasan, katunogan, katauhan. Sisina